So ako po si Ralph again. And this afternoon, uh, very grateful po ako and eh, humbled po ako na muling makapagbahagi ng mensahe po para sa ating lahat. Last Sunday, si Christian po ay nagbigay ng kanyang mensahe about uh, how, to, uh, how we can nurture yung truth sa ating pong simbahan. And how we can teach each other about the truth and how people can be impacted of the truth na meron po tayo. And this afternoon I hope to encourage all of us. Sa isang bagay naman po na I believe we can also nurture and collectively eh, maggrow natin sa ating simbahan. Isa po itong attitude na napakahalaga. Isang attitude that can impact people and have them follow Jesus as well. At ang uh, attitude na ito ay ang gratitude. All right? So uh, sa ating pagpapatuloy, tayo po ay yumuko at manalangin. Let us pray. Ama namin Diyos, salamat lamang po sa hapong ito sa pagkakataon na makarinig po kami ng inyong salita. Salamat lamang po at uh, binibigyan niyo po kami ng pagkakataon makapag-worship. I pray, Father, na kayo po ang manguna sa mensahe na amin po maririnig. Ang inyo po ang kagustuhan at uh, salita ang siyang manguna, hindi po sa akin lakas o kaalaman, ngunit matuloy lamang po kami para pareho maging humble sa harapan ninyo matuto sa inyong mga salita. We lift up everything to you Father. We love you and all this we pray in the name of your son Jesus. Amen. All right. So sa panimula, basahin po natin sa Psalm in 116, sa verses 12 to 14. Babasahin ko po siya sa English Standard Version. Sabi po na dito, "What shall I render to the Lord for all his benefits to me? I will lift up the cup of salvation and call on the name of the Lord. I will pay my vows to the Lord." in the presence of all his people. So yung psalmist, nagkaroon po siya ng katanungan. Sabi po niya, how or what shall I render to the Lord? Meaning, ano kaya ayan pwede ko maibalik, maibigay sa kay God, no? Dahil sa napakaraming benefits na binigay po niya sa akin. I believe isa itong tanong na siguro pwede na rin na tanong natin sa sarili natin. Tama ba? sa dinami-dami ng bagay na binigay ng Diyos sa atin. Unang-una na siyempre yung kaligtasan. Di ba? Napakalaki na niya. Pero, ang kagandahan doon, hindi siya tumigil doon. Nagbigay pa siya ng mga benefits. Di ba? Ano pa yung mga benefits na meron tayo sa kaharihan ni God? Meron tayong mga relationship. Di ba? Na awesome. Meron tayong uh, learnings. Talagang hindi natin mapapantayong matatawaran kung wala tayo sa simbahan. Meron tayong mga freedom, di ba? Meron tayong pagkakataon na makapag-lead at kung ano-ano pa. Napakarami po ng binigay ni God sa atin. At hindi natatapos yung kanyang mga benefits na gustong ibigay sa atin. Kaya tama lang din naman na tanungin talaga natin, ano nga ba ang pwede ko naman magawa o maibalik, maibigay sa ating Diyos? In the Old Testament, meron po tayong isang example at yun ay wala, kund, uh, walang iba kundi ang Israelites, no? So, ang Israelites, they were rescued by God out of Egypt, no? Yung slavery nila sa Egypt. And hindi lang sila nerescue ni God, pero may benefit din silang binibigay si God. dadalin sila sa isang promised land. Alright? So, may pinamis si God na lupa para sa kanila, kung saan sila, manunuluyan. And alam natin yung istorya nila, Unfortunately, yung supposed to be eh, less than two weeks na biyahe sana nila, e eh umabot ng 40 years. They wandered in the desert for 40 years. Okay? So what happened? Ano ba nangyari sa kanila? In Exodus 16, sa verse 2 to 3, in NIV, In the desert, the whole community grumbled against Moses and Aaron. The Israelites said to them, If only we had died by the Lord's hand in Egypt, There we sat around pots of meat and ate all the food we wanted, but you have brought us out into this desert to starve this entire assembly to death. Grabe, parang napakatinding appreciation nito. Para kila Moses and di ba? I mean, let's look at the attitude of the Israelites. Nakakalungkot lang. Sinabi po ng Bible, the whole community grumbled. I mean, Plan ni God na i ka. Plan ni God, idaling ka sa promised land. And yet, ito po yung attitude na meron po sila. Nakakalungkot. You know, minsan po sa ating buhay, pwede po natin itong magawa. Kung kayo po si Moses at saka si Aaron, ano po yung mararamdaman ninyo? ba? Diba? Parang alam niyo yung naka-experience ka na ba nung nag-effort ka na gumawa ng isang regalo? nung binigay mo, imbis sa pagpapasalamat yung ma-receive mo, may reklamo pa. no, ko, <laughs> naka-experience kayong ganun, no? Sabi bakit pula eh? Dapat pink, di ba? Mga ganon ganun. Bakit large? XL dapat? Maraming mga pagkakataon na, you know, imbis sa tayo po ay magpasalamat, reklamo pa po ang ating naririnig kung ako si Moses, kung ako yung nando doon, pagkakataon na yon, baka ang attitude ko eh, bahala kayo. <laughs> Ibang ko na kayo. Kung ganyan ka tigas ang ulo nyo, mag kayo, bahala kayo. ba? Diba? I mean, napakahirap kasi talaga nun eh. Parang hindi ko kakayanin na, alam mo yun, yung tinutulungan ko lang kayo na malid tayo pare-pareho. Pero parang nangyayari, sinisisi nyo pa ako. Parang <laughs> ganun, di ba? Parang hirap sa pakiramdam. Is this how we should render back to God? Alam niyo, sa panahon po natin ngayon, napakarami na po talagang distraction sa buhay natin. Napakarami pong pagkakataon na actually, mas lumalago na po ngayon yung mas marami na nang nagko-complain. Mas marami na yung ganyan, nagagrumble. Mas marami na yung naghahanap ng kung sino yung mali. Sa, ewan ko, for some reason, di ba? Siguro dahil sa level ng stress, sa level ng lahat na mga kailangan tapusin, gawin, yung load ng trabaho. Pero is this God's will for you? Yan ba yung will ni God para sa atin? Marami pong bagay ang pwede natin gawin para makapagbalik sa atin, Diyos. But sabi nga po nung psalmist, What shall I render to the Lord for all His benefits to me? Sabi po sa 1 Thessalonians 5, In verse 16 to 18, Rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. So ito po yung isa sa mga scripture na favorite ko, kasi every time na may mga tatlong bagay, no? So ito, may tatlong bagay na binanggit dito. Minsan natanong nyo na rin ba sa sarili nyo, ano ba yung will ni God para sa akin? Natanong nyo na rin ba yun? Chances are, kapag ka tinanong nyo yun sa sarili nyo, parang unsure ka sa plano ni God para sa'yo. Diba? Kasi minsan, pagka it goes your way, wow, thank you God. Diba? Will mo to. Diba? E paano kung hindi goes your way? Paano kung iba yung will ni God? Will you still give thanks? Sabi po niya dito, rejoice. Pray continually and give thanks in all circumstances. Ano pa man yan, maging magandang bagay man yan, maging mahirap na bagay man yan, maging natural po sa atin ang magbigay ng pasasalamat. Kasi kung titignan ko rin itong scripture na to, papano ka nga naman magre-rejoice kung wala kang ipinagpapasalamat. Di ba? Hindi na mo pwede yung joyful ka lang pero walang dahilan. Di ba? Or, you know, you will pray continually. 'di ba? You will pray kasi meron kang ipinagpapasalamat. 'Di ba? Isa nga 'yan sa mga tinuro ni Jesus eh. Na every time we pray, maging parte ng ating prayer life ang pagpapasalamat. God's will for us is to always give thanks. Katulad din siya at kasing halaga ng pagre-rejoice at ang ating pagpe-pray. I think mayroon po dalawang bagay na makakatulong po sa atin para mas maintindihan natin kung gaano kaimportante ang gratitude sa ating puso. Una, kailangan po natin maintindihan ang will ni God. Katulad po sa sinabi ng scripture. Napaka-importante po na maintindihan natin ano nga ba yung will ni God sa buhay natin. Because only then we will realize and see na tayo ay dapat na maging mapagpasalamat. Napakarami pong scripture sa Bible, kung titignan po ninyo o isa-search ninyo, na sinasabi doon give thanks to God Napakarami pong scripture niyan they thank God for the miraculous healing they thank God for the faithfulness of the people in the church they thank God for God's kindness 'di ba for his goodness at marami pang iba Why is it important to thank God Why is it important to thank God Well I believe because it is the will of God dinala natin sa Ephesians chapter 5 in verse 17 and in 20 sabi po niya dito therefore do not be foolish but understand the Lord's will is always giving thanks to God the Father for everything in the name of our Lord Jesus Christ you know sa dami ng mga nagko-complain impatient sa panahon natin ngayon maraming mga nagagrumble Meron pa rin pong power when we understand God's will sa buhay po natin. Na-appreciate ko lamang po dito yung term na ginamit niya, di ba? Therefore, do not be foolish. You see, if you don't understand God's will, isa lang ang, isa lang ang kahihinatnan mo. You will do foolish things. Yun lang yun. Wala nang iba. Hanggat hindi mo naintindihan ang will ni God sa'yo. And ang will ni God, sinabi po niya sa verse 20, is to always give thanks. Isa lang yun sa mga bagay na gusto niya para sa atin. And kung makikita niyo po sa verse 20, di ba may kataga po diyan, in the name of our Lord Jesus Christ. Saan po natin siya madalas ginagamit? Every time when we pray. Di ba po? Every time when we pray. You see, every time we pray, it is always a good opportunity na makapagpasalamat tayo kay God. You know, pero ang problem, paano kung hindi ka nakikipag usap kay God? di diba? you are losing the opportunity na pasalamatan mo po siya. <clears throat> We lose the opportunity na mapasalamatan po natin ng ating Diyos. Sa sinasabi nga kanina, appreciate ko si uh, si Daniel, no, nung sinishare niya yung communion message, kung gano'n minsan, no, kahirap yung nararamdaman niya. But, you know, even at that point na kung saan medyo may mahirap tayong pinagdadaanan, makakahanap at makakahanap pa rin po tayo ng pagkataon na makapagpasalamat sa atin Diyos. Naniniwala ba kayo doon? You see, we cannot choose when to be thankful. Yung, yung parang ngayon, magiging thankful ako bukas, hindi. Di diba? Parang hindi naman pa pwede ganun, di ba? Or, para sinabi na rin natin, ngayon magpipray ako, pero bukas, hindi. I remember one of the most difficult time in my life, Uh, when my mother died no uh, promise hindi po ako iiyak <laughs> I was 17 years old nung ako po ay uh, nangulila sa aking nanay And uh napaka-difficult po nung time na 'yon Napakahirap I was shouting to God I was complaining Bakit nanay ko pa ang kinuha niya Sa dinami-dami ng tao na napaka responsable Ewan ko, lang, sorry ha, yun yung nararamdaman ko ng time na yon. I was 17. In my, in my mother's room, I was shouting to God. Galit na galit ako kay God. Sabi ko, bakit nanay ko pa? Napakahirap nung pakiramdam na yon, yung time na yon. Sigaw ako ng sigaw hanggang sa mapagod ako. Nakatulog yata ako nun. Hindi ko alam kung ano po nangyari. Pero nilabas ko lang yung samanan loob ko sa Diyos sa sobrang galit ko. Uh, not long after that, the following year, I was reached out sa Mapua, sa campus ministry. And only when I became a disciple, na narealize ko na napaka-selfish ko pala. All I can think about was myself. Hindi ako nagagalit sa Diyos that time dahil nawalan ako ng isang nanay. In fact, narealize ko, Nagagalit ako that time kasi sino na na magte-take care sa aming magkakapatid? Paano na yung pagkain namin? Paano na yung mga kailangan namin gawin? Paano na kami mabubuhay? Doon ako pala nagagalit. Iniisip ko yung mga pangangailangan ko. Iniisip ko yung bagay na hindi na magagawa para sa akin. Diba? I was foolish. Yun yung sinasabi sa Bible. I was foolish because hindi ko naintindihan yung will ni God at that time. Ni hindi ko mapasalamatan ng Diyos at that time kaya sobrang hiyang-hiya po ako. The reason I fail to thank God is not because I'm in a challenging situation. I fail to thank God because I fail to understand His will. Sobrang hiyang-hiya po ako at doon ko na realize na meging sa napakahirap po pala na sitwasyon ay pwede tayong makakuha ng pagpapasalamat sa ating Diyos. Alam niyo po nung naging disciple ako, doon ko na realize no at uh, talagang iniiyak ko sa Diyos yung pagpapasalamat. Nagpasalamat ako kasi nung pumunta ako doon sa doktor ng nanay ko, nalaman ko na 8 years na pala siyang nagsasuffer doon sa pain na yon. Doon ko iniya kay God, sabi ko, God, salamat. Kasi kung mas namatay yung nanay ko na mas maaga, baka mas lalong hindi namin alam yung gagawin namin. Parang in inalaw ni God na umabot ako sa punto na pwede na ako maging responsable sa mga kapatid ko bago niya kinuha yung nanay ko. Pinagpasalamat ko yun sa Diyos. Huli na, pero, I mean, hindi ako iiyak eh. <laughs> okay, <bro>. Diba? <laughs> I thank God kasi ah, uh, ko na-realize na sa tagal ng ay, thank you bro. <laughs> sa tagal ng paghihirap ng nanay ko. Napasalamat ako sa Diyos, sabi ko, God, salamat kasi tinapos siya na po yung paghihirap ng nanay ko. Only when I learn about yung will ni God, doon ko lang na-appreciate yung ginawa ni God sa buhay ko. At doon po ako nakakita ng pagkakataon na makapagpasalamat. Sa kanya. Uh -huh. Sabi po sa Romans 12 and verse 2, Do not conform to the pattern of this world but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is. His good, pleasing, and perfect will. You know, maybe dumadaan po kayo sa sitwasyon na challenge maybe dumadaan kayo sa sitwasyon na tinatanong nyo, ano ba yung plano ni God para sa akin? Ano ba yung pwedeng gawin ni God para sa buhay ko? Katulad nung na-share ni Daniel kanina, di ba? Parang feeling niya yung self-worth niya, kukulangan. Appreciate ko lang kasi eh, sa mga ganong pagkakataon, makakahanap at makakahanap po talaga tayo ng pagpapasalamat. Mapapatunayan po natin na perfect yung will niya. Mapapatunayan po natin na good, really good ang intention ni God dun sa will niya para po sa atin. Hindi po natin alam kung saan niya tayo dadalhin, hindi po natin alam kung paano niya tayo gagamitin, pero magpasalamat lamang po tayo kasi may will si God sa buhay natin. Amen? I will probably remain foolish if I did not understand the will of God. The world will continue to distract you, but do not conform to it. Sabi nga po ng Bible, be transformed by the renewing of your mind because only when you re renew your mind then you will understand God's will is. If you happen to question what God's will is for you in life, probably 'yun nga po yung sinabi ko kanina, things may not be going your way. Siguro po ang challenge ko sa atin is i-review rin po natin yung ating mga buhay and see kung saan ka nagkulang ng pasasalamat sa Diyos. Write them down and say them in your prayers. Mga kapatid, hindi pa po huli ang lahat. Kung may mga bagay po na hindi natin ay pagpasalamat sa Diyos, we can take that opportunity anytime. You know, isulat po natin siya at sabihin po natin siya pagkausap natin si God. Amen? And uh, point number two, do what pleases God. sa <clears throat> so 1 Timothy chapter 2, so verse 1 to 4, I urge then, first of all, that petitions, prayers, intercession, and thanksgiving be made for all people, for kings and all those in authority, that we may live peaceful and quiet lives in all godliness and holiness. This is good and pleases God our Savior, who wants all people to be saved and to come to a knowledge of truth. So, in line dito sa mga bine, message din ni Christian, no? Last Sunday, di ba? Tinanong ko kanina kung, ala, kung natanong nyo na rin yung kung ano yung will ni God sa inyo. Natanong nyo na rin ba to? Di ba? Yung sinasabi dito na uh, uh, papano ko ipiplease si God? Di ba? Sinabi nyo sa verse 3, this is good, and pleases God our Savior. Minsan sa buhay natin, paano kung haba'y pi-please si God? And may tanong din tayo dito, di ba? Halimbawa, yung isa dyan sa verse 2. Uh, uh, Sino sa atin dito ang gusto na magkaroon ng peaceful and quiet life? Alright, di ba? Awesome lang si God. Nung binasa ko to, sabi ko, grabe. Kailangan talagang ulit ulit ni God yun eh. Ibig sabihin, peaceful na quiet pa. <laughs> Pinaghiwalay pa ni God yun, di ba? Ibig sabihin, ganun niya kakagusto talaga ibigay sa iyo yun. Na magkaroon ka ng peace at magkaroon ka ng quiet life. Pero, in order for you to do that, may isang importanteng ingredient. Kasama po dyan yung pagpapasalamat. We are encouraged by the, by the scripture to live in harmony with each other And one component nga po doon ay ang pagpapasalamat. We have to give thanks not only to God, but we have to give thanks to one another. Yung po yung sinasabi doon, for all people. Ano man ang posisyon mo, hari ka man, parte ka man ng gobyerno, o ano man yung posisyon mo sa, si, sa lipunan, kailangan po natin magbigay na pasasalamat sa bawat isa. Why? Because it is encouraging. You know, tingnan nyo po yung, ano, yung katabi ninyo na sa liwa, kaliwa o kanan, di ba? Sabihan nyo lang sila ng sal salamat dahil nakasama kitang nag ngayon kay God. <laughs> salamat sa iyong pagmamahal sa Diyos. Salamat sa iyong pagmamahal sa kingdom. Salamat sa iyong sakripisyo, kapatid. Pag sinabihan ka ng gano'n, hindi ba nakaka-encourage? Di ba natural talaga? Parang wow, grabe, parang ang pogi-pogi mo. Di ba? Parang ang ganda-ganda mo. Di ba? Parang gano'n ang pakiramdam. Kasi nakaka-boost talaga siya ng confidence, mga kapatid. Pagka may mga tao nagpapasalamat sa inyo, and actually nakakahawa siya. How do you feel, no, yung about hearing these things? Uh, sobrang nakaka-appreciate lang. You feel honored at the same time and you feel encouraged. Last February po, kasama ko yung mga brothers, umakit po kami ng bundok sa Tanay. And uh, while going down from the mountain, may nakasalubong po kami isang grupo na about 10 to 12 sila. Eh, napahinto sila doon sa dinaraanan namin kasi uh, may aksidente nangyari. So isa sa kanila ay hindi na makalakad eh, apparently talagang tumigas yung kanyang hita na hindi na po siya talagang makatayo. And tayo bilang mga disciple, nasa dyang naturally masaya, matulungin, uminto lamang po tayo. At uh, you know, ako bilang Boy Scout, lagi akong handa, may kumpleto akong gamit. So binigay ko lang sa kanya, sabi ko ito, ito ilagay mo ito, sa pin mo dyan, makakatulong yan, makapag-relieve ng pain. Tapos yung isang brother, Uh, nakatalikod na ako, sabi ng isang brother, oh, mali yung position na yan. Ito gawin mo, di ba? So, tinulungan ng brother naman, isang brother, tinulungan niya paano i-correct yung position ng, ng taon to. And natuwa uh, lang po ako na, you know, when I posted yung pictures namin sa isang Facebook page, nagulat ako, umabot ng halos magti-300 likes na yung, uh, yung <laughs> doon sa post na, post na ginawa ko. And amazing lang kasi ang dami pong mga nag-comment doon. And isa sa mga nag-comment doon, sabi niya, sir, na recognize po namin kayo. Kayo po 'yung huminto sa amin, sabi niya. Gusto po namin kayo pasalamatan kasi gumaling po 'yung ano, 'yung kasama namin. <laughs> Tapos 'yung sa series ng comments na 'yon, 'yung mismong natulungan namin nag-message at nagbigay din po ng pasasalamat. Sa mismo nagpasalamat sabi niya, sir. Salamat po dahil nakaabot po ako sa summit. Sabi niya, grabe parang yung nababasa ko yon, sabi ko grabe nakakatuwa naman na natural naman namin ginagawa to bilang mga disciple eh. Di ba? Pero nakaka-appreciate at nakakataba pa rin ang puso pagka nakakarinig ka ng ganong bagay. We have uh, to give thanks also to other people because part siya ng salvation ni God. Sabi po doon sa verse 3, This is good and pleases God our Savior who wants all people to be saved and to come to a knowledge of the truth. So bakit po natin ginagawayan uh, ginagawa yan? Kasi part po siya ng salvation natin. We, here are some things no, na naisip ko na ways that we can give thanks. You can say it with your words. You can write them with a letter. You can sing song. Naalala ko yung isang pinakamatagal ko naging discipler, si Rainier Veral from Intramuros. Naging disciple ko siya for more than five years <laughs> sa campus ministry. And hindi, hindi ko makakalimutan every time na doon sa under the, under the mango tree, yan, kinakantahan niya ako sa aming daytime. Di ba? Nakaka-appreciate lang. We can treat them, we can cook for them, we can offer a listening ear to people. You know, minsan, talaga hindi naman kinakailangan extravagant. Pero maibigay mo lang yung time mo. 'di ba? Yung ear mo para mapakinggan yung uh, gustong sabihin ng isang tao ay pwede na po natin maipaabot yung ating pagpapasalamat sa kanila. Sabi nga po, because these things pleases our God. Napakahalaga po na itong bagay na to ay patuloy po nating magawa para sa ating buhay. Na patuloy po nating mapasalamatan ng Diyos at patuloy din po nating mapasalamatan ng bawat isa. Uh, gusto ko lamang din pong i-share isa sa mga bagay po na na-appreciate ko sa kingdom ni God. Sorry, lilipat naman ako dito. <laughs> Para balance. <laughs> oh. Pero na-appreciate ko lamang po when I first attended the church. Uh, it was in uh, Makapagal. Uh, Rojas Boulevard. Sa tapat ng uh, Manila Bay. Yan. So, oh, Ramon Magsaysay. Yes, Ramon Magsaysay. Uh, yung pa yung malit pa yung church, church no 1991. I remember, after nung service, naggather yung Bible talk. So, sinabi niya, Halika, Ralph, join ka sa amin. Yeah, ganon. Tapos, unti-unti pinag-uusapan na nila, pinag-uusapan na nila yung dala nilang pagkain. Uy, ikaw anong baong mo? Ikaw anong dala mo? Di ba? Parang ganun. Yung pala may plano sila ng lunch. Tapos lumapit yung isang brother sa akin. Sabi niya, Ralph, itong dinala ko. Natuwa ako. Alam niyo kung anong dala niya? Sardinas. <laughs> grabe talaga. Sabi ko, parang hindi ako nakapagsalita. Sabi ko, grabe. Uh, sardinas. Tapos yung isa, uh, kamatis. Yung isa, sabi ko, wow, mukhang may lunch to mga to. Sabi ko gano'n. <laughs> Tapos sabi niya, Ralph, pasensya ka na. Gusto ko lang namin pasalamatan. Maghahanda kami, maglalunch tayo together. Salamat kasi pinaunlakan mo yung invitation namin umatend sa service. Wow, grabe talagang sabi ko, naano yung hulog yung puso ko noon. Sabi ko, grabe to mga to, maski sardinas. Talagang pwede akong, ano, maging disciple. <laughs> Pero nakaka-appreciate lang po mga kapatid kasi dun, dun, sa ganung paraan nila in-express yung pagpapasalamat nila na naka-attend ako ng service. You know, so pag may inimbitahan kayo, magdala rin kayo ng sardinas. ba <laughs> effective 'yon? <laughs> yun. And uh, three weeks after that, ako po ay nabautismuhan and uh, I became a disciple. Doon din po sa tapat ng Ramon Magsaysay, doon din po ako nabaptize sa Manila Bay. So I'm really just grateful to God na sa maliliit na bagay na pagpapasalamat ay nakakapagbigay po ito ng impact. Nagkakaroon po tayo ng pagkakataon na makita yung mga tao ay pwede rin po talaga maging disipulo sa pamamagitan ng attitude, simpleng attitude ng gratitude na meron tayo sa bawat isa. Mga kapatid, nawa na maging natural po sa atin ang mag-express ng pasasalamat sa bawat isa. Ang challenge ko sa atin, encourage someone this week by thanking him or her in any way that will please God. You know? So, kung meron man kayong tao na gusto nyo, anonymous kayo, write lang kayo ng letter, iwan nyo sa upuan niya. Di ba? And uh, makareceive siya ng mga ganong pasasalamat sa, mula sa atin ay napakalaking encouragement. Gratitude, mga kapatid. Katuloy nating may understand ang will ni God sa buhay po natin at patuloy lamang po natin gawin ang bagay na because it pleases our God. Yun lamang po ang ating mensahe ngayong hapon. Maraming salamat po and to God be the glory. Amen.